Maya pa oras kabali. Kaya tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV 44, pabiyela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Ore ni po rin balitang may kalap ngayon Biyernes, October 3, 2025. Yaku po Benny Ginto at iti in News Force, Pampanga. Alami batar ang residente king balen ng Masantol at Makabebe, king alampat ng albog king karelang balen. Kaya katang silipan, inggewadang payapang protesta king reporting. Pilang dalang residente, iba't king balena ning Masantol at Makabebe, ing mekisan metong king Sainsing People's Rally, inyang Webis, October 2, bang ikulayit na makibatan la, renga tsuking gulot na reng maanumalya kanong flood control projects, asang kaning balao sa yalbug, king karelang lugal. Kabang bit-bit la reng placard at makatalas king albug, pepayabot na reng residente, ing karelang Sainsing. Kasabi ng news team, ing netong senior citizen na wheeler driver, sinabing andyang masakiting katawan, pipilitan dang magobra, uli ning karanupan. Ang albog, makanano po, pagpapanwala ini, pata pong matera na kami, ganito tayo pa kami lakaw. Ngete na kayo pong bayan milakaw. Kulang na mo po, leke lurandaya keng kapanintunan ni. Ngayon po yung mga raske kami ni. Hanggang ito nagyo, pakikiyagwanan ko pang manintunan, huling daran kayo po. Masyado, talagang totoo. Ngayon po, kasalukuyan, malbog na akong mati. Pakikiyagyo, kumupuin ka na akong rambitis, masakit lang po katawan. Pakikiyagwanan ko po yung ako mabisa pa man eh. King pamani muna ng Vicariate of the Blessed Trinity, may gumpisay Solidarity Walk, King San Gabriel Chapel at mayari King San Nicolas de Tolentino Parish. Kapag nasaning kilos protesta, ing ilantad ing epekto ng korupsyon, kareng flood control projects na imbis na mamye solusyon, lakwas pang memye perwisyo kareng memalen. Ing kulait na reng megmarcha, hustisya at tunay solusyon king maluwat ng problema ning albug king Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Manyaw siya Mayor Danilo Ginto, king national government, bang manikwang pondo para king tutu at tustong flood control project king balen. Ay ning report ng Patricia Mamangon. Kasunod ng kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bawasan ang pondo ng Department of Public Works and Highways o DPWH dahil sa mga maanumalyang flood control projects, nananawagan si Masantol Mayor Danilo Ginto sa national government na huwag kalimutan ang kalagayan ng kanilang bayan na patuloy na lumulubog sa baha. Sana po, nananawagan po kami sa ating Presidente at saka kay Secretary Vince Dizon na bigyan po kami ng pansin dito sa bayan namin. Ito pong naranasan namin ay talaga pong apektado po yung pamumuhay namin sa halos 2 bayan. Iginiit ni Ginto na kailangan ng Masantol ng sapat na pondo para sa tamang flood control projects, lalo na't matindi ang epekto ng baha sa ekonomiya, kabuhayan at edukasyon. Apektado po yung school, hindi na po pumapasok yung mga bata. Pag po nagsuspende ako ng klase 1 linggo, pag po, signal number 1, kahit po wala pong bagyo, lubog po yung mga eskwela natin, 23 pong school yan. Halos po, siguro 2 school lang po pwedeng gamitin. Pag po bagyo, ginagamit ko pang evacuation center sa ating mga kababayan ng mga school. Impact sa mga business dito, kasi po ang dami na nagsasara. Wala pong public market lang po ang umaandar dyan. Pero yung mga iba po, lubog po, walang taong katulad po dito sa main road namin. Wala pong taong pwede pamunta. Yung Pure Gold po, nag-sandbag na lang yan. Pero tuloy-tuloy po yan, bukas naman po yan. Ayon sa alkalde, limitado lamang ang kapasidad ng lokal na pamahalaan kaya't pansamantalang solusyon lamang ang naipapatupad. Gagawa tayo pong temporary, dito po kay katamong sandbag po pong kawayan, isa sa ratala po rin ang dadalanan, lalo na po kayo ng gulot na portion. Ano yung
ita pong pondo tamo kaya po tita Karagul, malatita. Pero ita po yung gagawin tamo ngayon, itang kita pong barangay Pagyaba, nirepair tayo po, uling sa pong dinaguling ilog kayo nga San Esteban Katop, mamangat po, apin po yung pupunta kayong Masantol, lang po pong makabebe. Sabi ko, data po hanggang kitang pondo, kitang kaya kaming NDRRM siya gamitan la, nung lupa rin la po, miras ang gala mo po ka, kaya po pwede kasing kumakaret ang aliwang pondo. Kabilang dito ang mga madaliang hakbang para maibsan ang epekto ng baha, ngunit hindi raw ito sapat upang tugunan ang pangmatagalang suliranin. Ini po ang sitwasyon kini king balen na ning Masantol nung rin nagpang kang Mayor Dan Ginto 26 out of 26 sa barangay ing makababad king Danum. Aminado iti na apektado ing economic growth o ing progreso ning ekonomiya kiti king balen. Naniniwala si Ginto na dapat maipatayo ang mga nararapat na infrastruktura tulad ng dike na makakapigil sa paulit-ulit na pagbaha. Tiniyak din niya na sisiguraduhin ng lokal na pamahalaan na hindi mauuwi sa anomalya ang proyekto. Sana bigyan po tayo ng pansin, bigyan po ng proyekto, plano itong nararanasan namin. Ang kailangan po namin flood control. Sabi ko, doon tayo manawagan, doon tayo hingin ng pondo, doon tayo hingin ng tulong. Hindi po napupunta kung saan-saan. Matatanda ang binawasan ng DPWH ng halos 250 billion pesos ang kanilang 2026 proposed budget matapos ipatigil ang mga flood control projects na pinagdududahan ang regularidad. Bagamat inilipat ang pondo sa iba pang sektor tulad ng agrikultura, edukasyon at kalusugan, umaasa si Ginto na muling titingnan ng Malacanang at ng DPWH ang kalagayan ng mga bayan tulad ng Masantol na patuloy na lumalaban sa pagbaha. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Ana mapulot meto nga barangay Kim Pampanga ing makalbog pamurin ag pangkintala ning Kapitolyo. Ay ning report ng Patricia Mamangon. Bababa, King 61 na barangay, King Mabiluga, Pampanga, ing manatiling makalbug, asang kaning masikanauran, balaw sa pamagtas ning Danum, at epekto ning bagyong Nando at Opong, agpang King report ning Pampanga Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, inyang Huwebes, October 2. Agpang King PDRRMO, mamabot manibat metong talampakan hanggang 7 talampakan ing katas ning Danum, kareng mababang lugal king Candaba, Makabebe, Masantol, Lampong, Minalin. Kabilang kareng apektado, reng adwang barangay king syudad ning San Fernando, metong king Santa Ana, adwa king Apalit at king Candaba, 19 king Makabebe, 19 king Masantol, 13 king Minalin at adwa king San Simon. Mamabot king 53,723 pamilya o 176,455 a individual king Mabiluga, Pampanga ing apektado ning albog. King bilang IT 209 na pamilya o 779 na katao ing manatili kareng evacuation centers. Balaos naman ing gagawa ng monitoring at coordination ng PDRRMO, kayabe reng lokal a gobyerno bang siguraduhan ng kaligtasan ating saup para kareng apektadong residente. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita kin pa magbalik ning News Force Pampanga. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Meto nga mental health seminar inginampang ning San Fernando LGU para kareng mag-aral king senior high school. Ay ning report. Tuklo king migit adwang dalang senior high school students, iba't kareng niyaya liwang eskwela, ing mekisan metong, dikil king metong seminar, king mental health, apeni muna ning City of San Fernando Human Rights Action Center, inyang October 1, king Heroes Hall. Kapag nasaan ning programa, ing pasik na nga ning kebaluan dareng kayanakan, dikil king mental health. King pamamuklat ning seminar, dinikdik ng City Legal Officer at HRAC Co-Chairperson Attorney Cristanico Abad, ing prioridad ng Mayor Vilma Caluwag na di ng prioridad ng kapakanan dareng mag-aral. Ing psychologist ay Paula Glenda Ferrer Cheng. Ing maging guest speaker nung nukarin, dinitalye na niting ulaga ng mental health, reng miyaya liwang factor sa makaapekto keti at nung makanano abalo o apakibatan ng stress, anxiety, ampong depression. Pepakit king aktibidad ing balaw sa pamanutok ng syudad, karas king aspetong mental health na rin kayanakan ating pamanyulong ng kultura, ning malasakit at suporta, lakwas na kareng eskwela at komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tuto, King Balen, susuyo. Katamong pakibaluan ng dili ning panahon king lalawigan, kilo ning 24 oras. Besi kanya pa yung babante na severe tropical storm Paulo at yun king 150 kilometers east of Kasiguran, Aurora at tinsikanangin na 100 kilometers per hour hanggang 125 kilometers per hour malapit king sentro at papuntak yung direksyon na west-northwestward imbilis sa 20 kilometers per hour. Asahan ng maura na panahon king northern at central Luzon na anumang oras ganing aldo, malyari na yung mag-landfall. Kabalen, maging parti ka king pa magbalita kiti King News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyo, reklamo king kayo bukal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Malyari mo naman mag-post king kaming Facebook account. Mimisip na kasiguradong panginaldo kanyan king Pasko na eh. Dapat mo, uling 83 days na mo, bayo datang Pasko. Nung mamalot na kamang regalo, siguraduan mong talian meng laso, asi simbolo king batalik ka pamiyabi at relasyon king taong kay kandidin. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal pa magbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa Blang Kapampangan. I'll venue lang ng Biyernes na may kalapay istorya ketiking probinsya. Yako po'y Benny Ginto at ini in News Force Pampanga. Balitang tuto, Ibaler, susunod.
ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.